kukul. Bata pa kukul. Ang Call! Dagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Magandang umaga! Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Nakatikim ka na ba ng ice cream na gawa sa sibuyas? Uy, interesting. Ito ay gawa ng Occidental Mindoro State College sa San Jose, Occidental Mindoro. Pinatunayan nila na ang onion o sibuyas ay di lang pampasarap sa mga ulam o mga putahing Pinoy. Subalit, hindi rin ito limitado sa mga chips o crackers. Pwede rin pala itong gawing sorbetes o ice cream. Ice cream. Paano nga ba ito nabuo? Ano nga ba? Dahil noong 2022, Uy, 2022. bumagsak ang presyo ng onion dahil nga overproduction. Bumagsak din, nabasag. Onion yun diba? Mula 42 kada kilo ay naging 12 na lang ito. Uy. At dahil doon, gumawa ng paraan ang mga researchers para Nice. matulungan ang mga magsasaka Nice, ng nice. onions o sibuyas. At dito na nga nila nagawa ang sinasabing onion ice cream. Yum, yum. Ikaw, kabisyo, sa tingin mo, kaya mong kainin ang onion ice cream? Kaya! Kulit talaga. Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Grabe, hyper na hyper, guys. Hindi na naman nakainom ng gamot, guys. Morning. Morning, Call. Morning, Tis. Kabisyo, Phil, good morning. Hindi naman. Meron talaga itong problema, guys. Guys, Phil, good morning na, guys. Sa Manila, ako ay nananabik. Come on. Baliw ako at kanya. Ay. April 1, 2025, April Fool's Day, Tuesday. Oras sa 7:31 ay kasama na pambansang angkol. Angkol na Ayaw. Sama dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo ang pambansang Tita Tanya Chinita. Galit sa babaero, pero marupok. Ganyan si Tita Max, kumakagat parang lamok. With the pambansang senior Mangkador! Tama na guys, gusto ko lang malaman nyo na Ice cream na yung onion ice cream ay through the initiative of Mangkanor. Ala, ikaw yan? Di Occidental Mindoro galing Kaya yun, nga, di ba? Mangkanor. Ano ba probinsya mo? Nakalimutan na namin? Marami akong probinsya eh. Basta taga Region 8 ako, taga Region 2. Depende sa... Ganun tinding lahi mo, no? Talagang Ganun. nationwide. Nationwide. Wow. Sa Luzon, sa Visayas, at sa Mindanao. Ganun. Mula Batanes! Hanggang Solo. Parasa naman yan, di ba? Ganon yan. Basic. Galing. Congrats. Pero, Congrats at Mangkanor, nabuo nyo na ang aking initiative. Kaya nga initiative mo pala to. Binadgetan mo. Sila nag-budget. Initiative lang naman yung binigay ko. Initiative lang. Yung budget sila na. Pero parang ano yan, interesting yan, Tits, no? So tingin mo kaya mo kainin yun? Oo, Onion ice kasi cream? kung yung durian ice cream na natatry Natikman mo ko ba? Oo, kasi matamis. Masarap yun. Nilalagyan ng timpla ng milk. Gusto ko ng milk. At saka ng Milk! Milk? milk at saka
Ano? Milk. Milk? Hoy! Milk. Milk nga. Ay. At Tapos- saka sugar. So, ma-appreciate mo. Kahit ano naman na pagkain yan, basta nilagyan mo ng cream, ng milk, ng sugar, sumasarap. Parang pag ako, hindi mo na kailangan ng sugar, may milk na ako. So, masarap na ako. Yun. Siguro may aftertaste siya ng sibuyas, Oo. no? Plus, di ba yung yung cold siya. So, Masarap. yung Pampalamig feel- lalo na summer. Oo. Gusto ko niya hawakan yung apa eh. Ganito ko humawak ng ice cream. Ang laki ng apa na yan. Apa ng ice cream? Apa ng sibuyas. Isang... Naiyak ako ang hanghang na mata. Ng Ang sibuyas. ice cream. Gusto ko avocado flavor. Ng ice cream? Ng sibuyas. Sarap lagay sa sinangag niyan. Pinapapa ko yan eh. Yung sibuyas? Ice cream. Uy, nagluto ako ng dinakdakan Na may sibuyas. na may ice cream. Wow. Ganito dilaan yan. Uy, sana all. Yung ice cream? Sibuyas. Ang sarap gawin niyang chips. Nung sibuyas? Nung ice cream. Pwede yata yan. Tinanet! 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 Uy, kanta ng ice cream yan. Kanta ng sibuyas. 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 O ano? Sibuyas. Ay, ito ba? Giling! Guys, maniniwala na sana ako guys sa onion ice cream pero may iling-iling daw. Yung ice cream? Yung sibuyas. Kaya pala. Kuya, pabili ng 1 kilo Ng sibuyas? ng ice cream. Nung bata ko, naglalaro ako niyan eh. Yung pangtakal. Gustong-gusto ko yan eh. Yung Pangtakal ng ice cream? pangtakal ng sibuyas. Totoong kwento to. Wag mo. Magsabi ka rin, guys. Hindi na sinasabi Hindi, kung nilalaro ko doon eh. ba, April Fools ba tayo o Natatawa totoo? ako dun kasi sa pag pinindot mo yung ksh, ksh. Okay guys, maniniwala ba tayo doon dahil may guys? Yung pag bibitaw yung ice cream pag dinakot mo. Oh, Tapos pag ksh, ksh. buti ba yung ice cream bumitaw na? Pero tikman natin yung onion ice cream niya, sabay-sabay natin tikman yan. For the meantime, mamaya Oo. po, wag na pong ilipat dahil mga drivers natin standby, may i-announce tayong winner para sa ating Love Dose! No boundary! Dito lang yan sa 90.7 Love Radio! Kailan pa bang i-memorize yan? Peace! Metro's #1. Metro's #1.